Hello, good morning. Welcome to my channel. Gagawa po tayo ng binangkal. Paborito ng mga waray nun at langalitin nyo. Kabak na sa amin. Kabak na sa amo. Sa amon kabak sa waray. Ayan, gagawa tayo ng binangkal mga guys. Pwede nating pagkakitaan sa ating mga tahanan. Ayan, ang una nating ingredients ay asukal. Dami, 1 kilo. Sugar. Sunod, ang ating ibak. Ayan, ang ating ibak. Isang latang ibak. Ayan. At isang latang tubig or water. Alos lahat ang tubig niya mga guys. 2 lata. Ayan, ganito. Mix. At saka ang ating 1 cup na oil. Ayan. At ang ating 50 grams na margarine. At ang ating asin or salt. 20 grams na salt. At ang ating egg. Huwag natin ididiretso sa ating ingredients kasi baka may sira. Kailangan ibukod po natin. Ganyan. Ayan. Ayan. Baka may sira. Masasayang po ang ating ingredients. Mga guys, ayan ang 2 itlog ni Manay. Mix. Mix mo na yung sugar. Ayan. Sunod natin ang ating Milk Boy, ang pampasarap. 2 kutsara, 2 tablespoon Milk Boy. 2 tablespoon Milk Boy. At saka ang ating baking powder na 3 kutsara or 3 tablespoon. Ayan. Mix very well mga guys. Ayan. Tunawin natin ang ating sugar. Ayan, very sure na tunaw na siya at kompleto ng ating mga ingredients mga guys. At ibubuhos natin ito sa ating flour. 1 kilo first class and 1 kilo third class. 2 kilo of flour. 2 kilos of flour. Ayun yung flour, harina. Ibubuhos natin ang ating sangka. Ang ating ingredients, unti-unti. Sabay mix. Yan, kung mayroon pa siyang tirang sugar sa yan, ikot-ikotin natin ang ating ruleta. Ikot natin. Ikakantahan natin ng cha-cha. Ayan. Wala akong, hindi naka-ready ang aking Bluetooth. Ayan mga guys. Pero dito, kailangan talaga nakamaska. Kasi, to dito persahan. Pag parang tingin nyo medyo basa pa yung flour, dagdagan nyo lang ng konting harina. Ayan. O kaya oil. Hindi kumot-kumot. Hindi kumot-kumot. Hirap po dito nakagloves mga guys. Lalo marami-rami ito, 2 kilo. Lagyan nyo po siya ng oil. Para hindi po siya parang lumalaban ang kanyang flour. Ayan. Ayan.
Puputulin natin. Aapatin lang natin. Yun na nga guys. Tapos na natin putulin. Ayan. Bibilogin na natin. Ayan na mga guys. Pagkatapos natin figurahin, bilugin, isasawsaw natin dito. Dito sa tubig. Para kumapit dito sa linga. Ito po yung linga. Ito yung nagpapasarap ng binangkal. Ganito po. Dalawang kamay, saw-saw. Matay dyan. Dalawang kamay. Ayan mga guys. Ayan. Meron na po siyang sesame seeds or linga. Meron na po siyang linga. Ganon po siya kabusisi mga guys. Pagtamad ka dito, hindi ka dito gumawa. Ayan. Iluluto na natin yan. Ipipirito na natin yan. Nakapainit ng ating kawali. Kailangan mga guys, mainit na yung mantika pag kinulog nyo ang inyong binangkal. Ayan. Huwag yung pagpapatong-patungin. Ang ganitong kawali, kailangan mga 20 piraso lang po. Ayan. Ayan mga guys. Mga 22 piraso pa kasi punong-puno pa yung kawali. Kailangan wag nyo siyang gagalaw-galawin para hindi siya madurog. Ayan. Yun na mga guys, luto na siya. Kailangan medyo tama siyang pagkapula kasi ayaw ng tao ng malambot. Gusto nila yung medyo malutong-lutong. Ayan mga guys, kailangan uubusin nyo yung nakasalang bago kayo maglagay ulit ng bago. Ano po, para hindi siya lumalambot yung, kasi mangyayari pag yung hindi pa, pag hinaluan nyo ng bago, lumalambot yung nakasalang. Lalambot yung nakasalang natin na binangkal. Kailangan uubusin muna natin.
Yan na mga guys, yung binangkal natin. Ready na po siya para sa istante. Para ibenta. Lalagyan po natin ng tissue. Ayan po mga guys. Lalagyan po natin ng tissue para po yung mantika, dyan po siya mag-absorb. Ayan. Sa 40 grams po ang potol natin. Huwag po kayo magpi-50 kasi mahal po ang mantika mga guys. Ayan. Diba? Finish na siya. Para na siya doon sa istante. Istante ng tinapay. Di-display ko na yan doon. Ayan. Sarap.